Maayong buntag kaninyong tanan, amigas, amigos. Ayan. Mga kaitik, kaway-kaway tayo dyan. Ito na yung uh, ating mga harvest sa ating alagang itik. Ayan. Nagbunga na ang ating mga pinaghirapan. Ayan. Samahan nyo kami ngayong umaga sa pamumulot ng itlog. Ayun si Dodong, nauna siya kasi ka-kaliya dito sa ano. Siya ang nauna dito sa kulungan kaya ayan, Marami na siyang na pulot. Ayun yung ating cart nagagawa tayo ng improvise na cart para diyan ilalapag yung mga itlog para pag marami na aano uh, uh, anohin na lang a uh, uh, ano i na lang. Ayun napakaraming uh, itlog tapos na yung nakuha yung gitna yung mga gilid na lang ang kinukuha ni Nododong namumulot ng pera ay este uh, itlog pala ayan hinahalo kayan ng mabuti namin kasi alam nyo mga kaitik minsan ay hindi lang minsan talagang nasa ilalim talaga ng rice hull yung mga itlog natatakpan kaya kailangan halukayin halukay ubi Ayan. Nandyan sa ilalim yung mga ibang itlog. Ayan, kasi pag naiwan mo yan dyan, lalo na kung may crack, bumabaho. Kaya kailangan makuha lahat. Pag mabaho, minsan eh, may nakakapasok na ano, daga. Kailangan talaga maganda yung pagkakaayos ng net natin ng ating mga itikan. Kasi istorbo yan eh, pag naingitlog sila, tapos may daga, maaaring uh, kumunti ang kanilang itlog, ma-stress sila kasi mayroong uh, sa kanilang uh, pangingitlog. Ayan. Nag, uh, ano na sa atin, mga kaway-kaway dyan, mga kaway OFW. Sa mga nagplano-plano dyan mag-itika na uh, simulan nyo na. Kung meron ka ng kunting plano, konting uh, kunting uh, ipon, uh, halina't uwi ka na dito sa Pilipinas simulan ng munting pangarap pag uh, anuhan lang pag uh, sikapan lahat ng pinagsisikapan siguradong maganda ang kalalabasan niyan ayan mga kaitik ayan yung laman ng uh, ating kulungan na ito isa uh, 2000 na ano na itik pero mayroong siyang division kasi kailangan may division ng paglalagay. Kasi kunwari pag walang division, uh, pag napasok siya ng uh, daga na pwedeng istorbo sa kanila or aso or pusa, hindi lahat na iistorbo sa sa kabila meron din 'yan. Kaya siya may division. 'Yan. Saka yung kulungan natin medyo nakailibito ng konte. Uh, uh, Lilagyan muna natin ng hollow blocks, siniminto, tapos lagyan ng lupa para medyo tumaas at nilagyan ng rice hull sa sa, sa, ba, sa taas para hindi maputik. Ayan. Kasi ang mga itlog ng itik pag binahayan or nabasa hindi na yan pwedeng gawin na balot pero hindi sayang yan kasi gagawin din natin yan na itlog maalat Ayan. para sa kaalaman ng lahat ang itlog ng itik pag nabasa, hindi na yan pwedeng gawin uh, balot, okay? Ayan. Ayan o, oh, yung sinasabi ko sa inyong cart. Improvised cart. Ayan, dyan na namin nilalagay. Ano, para hindi pa isa-isa yung pagbubuhat. Baka bumagsak pa, mahirap na. Uh, pag nabasag, lugi na naman tayo. Kaya, kailangan na uh, isip-isip din tayo ng paraan. Ayan, meron tayong parang kulungan dyan sa ilalim. Dyan sila nangingitlog lahat. Ayan. Ayan, no? Talagang hinahalo kayan yung, ano, yung lupa, yung rice hull. Kasi, minsan, marami pang naiiwan. Kaya, kailangan halukayin talaga. yan. si Dodong. Enjoy na enjoy yan sa pag, ano, sa pag, uh, mumulot uh, ng, uh, itlog. Ayan. Ayan. 'di diba? Ang sarap. Ang sarap ng feelings na ang iyong itik ng uh, umaga, mga 2, 2 a.m. ng uh, umaga, nangingitlog habang ika'y natutulog. Ayan, gumagawa sila ng pera. Pagising mo, ang dami na ng itlog. Ayan, di ba? Magandang negosyo talaga ang pag-iitikan. Kaya sa mga gustong magsimula dyan, halina't magsimula na kayo magandang negosyo ang itikan. Okay? Ayan, hanggang dito na lang. Paalam muna tayo, marami pa tayong gagawin. Please don't forget to subscribe our channel.